As far as I Nano Babo Kabalen, kumusta kayo po? Ako Iluwi Season. Mark Conanan, we're in Pampanga. Ngayon po nga ngayon may invite kami po kening shoe store. Located dyan po ini kening Angeles City, just across AUF. Akitiya po ining Spoiledfeet. I've heard. Then pong sapatos sa rin are legit coming from US. Yes. Yung owner mismo yung mig-handpick ka rin. Anyway, nung nanula po rin ang shoes na packet mo po kaya kayo. If you have any questions or inquiries, leave them at the comment section. We'll ask Spoiledfeet to reply po kaya kayo. So abayan nyo kami po, lungog kami. So tara, let's go! Then kahit mo, US na talaga kayo. US lang din. Okay. Yung mismo sinaliga. Hindi pa man naligo ka rin na basta ating free time kay guys. Yung yarin na ako ng Ubra, kaya day off ko. Punta ako ka rin yung tindahan. Titinda kami kayo niya, tingnan Adidas, Nike, Jordan, at yung mga pilang Puma. So current na maka-display na mo na ano lang yung gray rest. Kaya may ask. Nasa ka rin US release lang. Kasi dakal ko pa paano store kayo mostly in Manila. So base ka rin kung dapat kong dalang kayo. So pag kayo dala po post ka rin, then it means alala kayo ni Philippines. Okay. Then kasi bala kayo mga outlet din ka rin. Alalang box or then box ka working outlet. Dala ko na rin, lead na rin box. Yes. So mga niya na rin. Okay. Nga rin price na rin. 3,000, 3,500, 4,000, yung mga yan. Legit. Guys, legit. 3,000 pesos. Ang sky lang din. Mas mura lang, 3,500. 3,500 din. Then 4,000. Personal collection ko lang rin tubing and chicken. 3,500. So di na mo ko rin ang like price, yes. Ako rin, Kobe. Philippines, chinelas sa Walwang Australia, inspired by wala mo din-design din para kay Pinoy. Okay. So itong Banig? upper. Balo ko niyang nilaunch din ni sinabi dahil natin niya rin element na ng jeep, pero kaya kakit ko naman yung pero itong chinelas na chiking lalang. So at yung design na chinelas. Ay, nitang kaya na oh. Strap na na. So guys, ini 12K, 8.5. Halimbawa, at ini buride na. Kaya ba tayo buride. Ngayon ni size 12 yun mo or kaya. O yung availability na rin yapin na mo din. Apple mo, kunari mo kasi. Ito. So, siguro nung ating kayong kutang or inquiries specifically, comment yun na lang mo mga yan. Bakanta. Check dala kayo nung available. Wow. Hindi naman guys, kay Kyrie. Pineapple House. Price na guys is... Sila pang resibo. Actually, volume in the as much as possible. Ring resibo daw as much as possible. Okay. So, alila mo pang lalaki, pang babae mo naman. Okay. So, Denny guys, Denning titindada kaning Spoiledfeet are original coming from US. They came from US stores. And then some of the items kaya niya, actually mo naman din resibo daw. So, ulitan tamo muna, Denny, talagang may kami pick ka rin, Yeah. Super. Anyway, again guys, ulitan me, binanda kayo snapshot na rin yung shoes na Kenny and Para sa'yo, din mo along kulay purple wall daw. for NBA series. So ita guys, dakal salamat po kay Pamalbek and kay aming vlog. Dakal salamat mo naman po Sir Mark for calling us and inviting us to come and check out. Actually, matutula ako na. Dening sapatos sa rin hanggang ako ligo sneakerhead dadapin. Pero somewhat I appreciate alam mo rin. So please invite our viewers po to come and check out your store. Pwede ko pong ma-share gaming store me. Kini mo pong harap AUF University. At
pwede yan pong i-follow kay Facebook and Instagram at Spoiledfeet. So, open kayo po from 11 a.m. to 8 p.m. Monday to Sunday. Tama. O ito, minsan pa dakang salamat po, Sir Mark. Salamat. There you have it, guys. Then, nung interested kayo pong lumawe, sapatos Kenny, which are legit from US. Make sure to check out Spoiledfeet. At yung po ini Kenning Kenmor building, first level mo po bali, yung pinaka-landmark na kitang luwal itong lots of pizza, pong Bang Milk Tea. Just across AF School. Ito na. Thank you so much for watching. We're in Pampanga until our next discovery. Peace out. Thanks for watching.